Uhaw na uhaw at sabik na sabik sa matamis na halik at pakikipagtalik ang isang baby giant na gumawa ng maling agreement na nahulog sa entrapment. Ginawang pain ng Cybercrime Unit ang isang 15 anyos na dalagita para mahuli ang isang 18 anyos na unano na kinilalang si Baby Giant sa kasong paglabag sa Republic Act 13313 o gender-based sexual harassment both online and offline in public spaces. Republic Act 10175 of the Act recognizes the far-reaching implications of crimes committed on the internet or through computer system. Republic Act 11930 o Anti-Online Sexual Abuse of Exploitation of Children and Anti-Child Sexual Abuse or Exploitation Materials Act. Sa investigasyon ng mga otoridad, napag-alamang may kumakalat na 6 videos ang 15 anyos na biktima na ginamit ng sospeka para makipagbuntiol, dahilan na ikinasa ng Regional Anti-Cybercrime Unit Region 10 ang entrapment operation laban kay Baby Giant sa Village Street Sports Center, Cagayan de Oro City. Nang mahuli ang sospek, nabawi sa kanyang posisyon ang kondom at cellphone na ginamit sa malaswang transaksyon. Pahayag ng sospek na galing sa Telegram ang 6 video na kanyang ginamit para manakot sa biktima at makipagtalik. Sige, nagatilan ko diya. Mo dito nga, nakatumi sa sports center niya. Ingon din, nakita tayo dito tayo ingon ko sa iya nga, ma'am, explain ako ni si ma'am nga ka ng ang video na ma'am na nagkuhan si ma'am nagawid ba niya, dili ako nagawid yung video niya, dili man ako ni ikalat kay wala mo ko yung video nga ako kay di man ako ma-download kay naka private lagi, balik screen video lang na ako ba niya muto nga kita na ko saya ibabasa yung kaila ba to siya nga ato nga lalaki ingon ba siya nga familiar man daw, familiar mga friends daw niya sa Facebook mo dito nga pagkwanday nga tingala din ko nga gikwanday ko sa pulis niya i-check up ko kaya namukay kondom na gidala lagi. Ang pahayag ni Baby Giant mula dito sa The City of the Golden Friendship. Ito si K5 Charlie Perry para sa kampiyon sa balita, serbisyo publiko at katuwaan sa Cagayan de Oro. K5 News FM.